ka-dragon. Ayan, good morning. Yan guys, nandito tayo ngayon sa isla. Ayan, nandito kami guys sa isla at magbubulot kami ng damo sa aming ulang sibuyas. Ayan guys, medyo malalaki na yung ating sibuyas guys. At ngayon namang araw ay magpapatanim na rin si Greta ng kanyang sibuyas. Ayan, bali kanya-kanya kami guys ng trabaho. Mula doon hanggang doon. May mga trabaho talaga. Itong nakikita nyo guys, ay sa aming ama. Yes, may sarili na kami. Ayun guys, kaya sa mga buyer dyan, ayan, shout out sa inyo. Sana bilhin nyo yung aming sibuyas. Kahit ano lang, okay na yung tag 100 per kilo. Paunahan. May pringgis daw kahit tipase. Ayan guys, mamaya magluluto naman tayo ng ating pananghalian at syempre magluluto tayo ng pansit para doon sa mga nagbubunot ng sibuyas ni Greta dahil mamaya hapon ay itatanim na rin siya. Let's go guys! Tayo maglinis-linis na para tayo makarami ng trabaho. At super busy talaga guys ang mga taga-Monteslaro. Kanya-kanya ng Barsahan daw ako naglagay. Ito guys yung pinunla naming 5 lata. Yan. Sarili naming 4 yan. Santiligay. Ay si Auntie kasi. Si Gigi. Ako. Saka si Ate Joanne. Sa akin. O, sa wakas meron na rin kaming sariling sibuyas. Hindi na kami nakikiamot-amot. Na kami mag-tungo. Sana maganda kami ng presyo ng sibuyas. Gusto po, tulungan nyo naman kami. Sana maganda pa rin ang presyo. Okay lang yung nasa 40, ganyan. Okay na rin. Meron na rin siyang, may tubok na rin. 35 lang. May sariling sibuyas din si Auntie Ligaya pero magkasama sila ni Kuya Dan. Doon lang malapit sa bahay nila. Kaya kaming 4 lang yung dito. Yung mga first time mataas yung presyo no? Ha? Dahil yung mga first time mataas yung presyo. Oo. First time namin ni Gigi, ni Auntie Paseng, tsaka ako magsibuyas kaya sana mahal ang sibuyas, mahal ang presyo. Para masaya, 'di ba? Everybody happy. Para sa sunod ulit, baka dalawa na kami. Sa sunod, tagdadalawa na. Hanggang magtatlo, 5. Kami nga ang pinakakunti na tinanim. Kasi syempre first time. Kinakabahan. Baka malugi. Wala tayong tira. Kaya kaming 4 lang ang dito, magdamo-damo. Pero si Auntie Ligaya makakasama natin mamaya doon kay Ate Greta kay bunot siya ng punla. Yan, pabunot na ni Ate Greta. Kami maliliit pa eh. Ito pa lang siya. Ilang days na to kaya? Parang 2 weeks na rin, higit. Bali ang bunot nito guys, ang tanim sa January 10. Siguro huli na tayo, no? Okay lang yun. Sana maganda yung price ng mga lahok. Huli man at magaling. Ha? Si Maria P. Oo. Nakontumot ka, naruwandan to. Nabanditin mo ka na. Mag-bull din tayo kahit magkano lang para sigurado yung natin. Yung araw. Ako lang sana. Buti itong sa amin guys, konti lang yung damo. Kaya mabilis kami. Hindi siya ganun ka damo. Hindi kasi kami naglagay ng ipa. Sa ipa kasi minsan yun yung nanggagaling yung damo. Mas maganda pala kapag walang ipa. Pag maulan lang. Kapag maulan lang, protection siya sa ulan. Para hindi mahukay. Hindi naman siya maulan. Kaya okay lang kahit wala na siyang ipa. Pag malaki-laki na to, ganyan, maganda na tingnan. Green na green. Tsaka makapal. Ngayon kasi hindi mo pa siya masyadong maano kasi maliit pa. Isang abono pa lang naman doon, no?
Yung ganito lang daw? Pulutin? Pulutin? Ayun guys, parang kinukutuhan lang namin itong sibuyas. Yan, tanggalin natin ang mga nakasingit na damo. May pangpatay naman ng damo, kaya lang may mga ano na hindi kaya ng ano gamot. Katulad nung barisa nga, ito oh. Yan, mahirap patayin. Kaya kailangan mabunot. Nalpas na malan kami, wala pa. Pulido tayo eh. Yung dalawa guys, dun. Kabilis nila. Nakadalawang plat na sila, kami isa pa lang. Kasi kami ni Gigi Pulido kami magdamo. Yung mga patubo, ginabunot na namin. Oo, para pa sila maglaki. Oo. Ginasagad namin talaga. Inaagad. Buti na lang maganda ang panahon. Hindi mainit. Tapos kailangan may lalagyan ka rin para kasi pag dyan mo lang siya tinapon sa gilid-gilid, magtubo din yan. Pwede naman kami mag-upa ng may maglinis, kaya lang kami na lang. Sayang din. Wala tayong pangpaupa. Para makatipid-tipid tayo sa gastos. Matapos na rin sila yung mga pan natin kasamahan eh. Baka, ay, dito na sila. So ayan guys, bali tapos na namin itong dalawang flat. Dito na kami. Balikan natin yung mamayang tanghali dahil magluluto pa tayo ng merienda. Ay nagpapabunot ng punla sa Ate Greta. Sakit sa bewang. Oh, dirty ayaw mga mo. Oh. Ano na, lagay na, nagad. Kadami yung gargarad. Gusto ko yung magdamay. Ang kabila pa eh. Ayun yung mga nagabunot ng punla.
Saan Teligaya? Nag-arawan? Kikirawan. Nakikiarawan si tita. Ayun siya. Yan, kung matatandaan nyo ka-dragon, ay ito yung nilagyan namin ng ipa. Yung nagpunla sila. Anod. Diba ang bilis, ano na, binubunot na. Pero hindi po yan dito itatanim, doon po yan itatanim sa may ano, yung sa kubo natin Greta doon. Si Mario, nakiarawat na, asawa ni Angie. Baka may payong dyan. Ayan, magpapamerienda tayo ng pansit ni Madonna. Kamot ko dyan, malikabo. Ay, panyolan. Diyan ako baba. Baba ko na. Ba? Ano, kat-kat. Sabay mo na? Malaki. Yan guys, mag-ano tayo, nilagang tapa. Ikaw, mas nagulong niya po niya, no? Bakit? Nag-arawan ka, tita? Siyempre. Sana isa lang ko yung kwan. Ay, nakagudod. Nakikiarawan ka. Oo Kailangan, madaling pangangailangan. Kulang man magbunot. Paano isa lang ko yung kwan? Kwan pa. Half day lang yan? Matapos niyo ngayon? Sundukan mo na rin yung iba kasi. Ay, wala ko yung ibang doon. Pangkusa na. Tutunan ako. Sayang, nasarap yun. Inok ka! Gaya daw. Saan Teligaya? Wala kang kalamansi? Kandang sili ay! Wala kang kalamansi? Yeah, merienda time. Hindi kami napagod. Napagod din tayo. Napagod yung daliri namin magbunot ng damo. Natakay mga di pagdalos ko. Ay, hiramin ko nga antay. May pang ano ka? Tusok? Kasakit sa daliri. Hirap-hirap nga. Diba? Lalo na yung barisa nga kahirap ano napuputol. Okay guys, ayan, back to work tayo. Ayan, mainit na. Pero okay lang yan. Naku, ang daming damo dito ah.
So, ayan guys, lunch time. Lunch break na natin. 12:30. Sinamahan na kami ni Auntie Ligaya. Duble. 10 minutes yung bulba? 10 minutes yung pagdamo mo sa amin. Bayaran ka rin namin ng 10 minutes doon sa sibuyas. Eh, nagkuha ka ng sigarilyo kanti paseng, paid na. Kain ko. Kain na tayo, mga ka-dragon. Ay na, naksugiting na. Panos. Sino pang di kumain? 10 times 60. Magkain na kayo, Kwan. Oo, Nay. Kain ako na kayo. Sunod-sunod. Sagot agad eh. Nakset. Ayan guys, mukhang nalinisan din naman namin siya. Naka-save tayo ng pang-upa. Punta naman tayo dun kay Ate Greta. Tignan natin yung mga nagtatanim dun sa kanya. Ganda rin po kay Kuya Rene. Masarap naman magluglog dito. Makimerienda nga kami. Makimerienda. Makimerienda kami. Maganda kami. Hindi man kami pamerinday ni Kuya Arnel. Ngaw yung
Kami nagdamas, hindi sila ng van. Guys, bigyan nyo kay papa niya, oh. So yun guys, ayan bale, pauwi na kami. Hindi pa po matatapos yung ating pagtanim na sibuyas. Half day na lang siguro sila bukas. Kayo naman natapos kayo sa dinadamo nyo. Siyempre naman. Siyempre, Tinapos namin mission sa accomplished. mga amo namin. Yung damo nila ay pahintuin to. Mas marami pa yung merienda nila. Alam mo naman kami. So tara guys, kita-kits sa susunod na episode. Bye!